Yay! Woohoo! Ako! Saya. Bakit walang color? Ang nasibwagan. This is supposed to be a color fun run. Color fun run. It's not colorful. So nandito kami ngayon sa gitna ng kalsada, humaharang, nagiging abala sa mga motorista. Because it is our WTD kickoff, World Teachers Day kickoff. And we are now having a color fun run. But Walang kulay. it's not colorful. I don't know. Dahil yung mga tumatakbo, walang mga... walang kulay eh. Just like this one. Oh, wala siyang kulay. Bakit kaya? Tayo ang bandila ng mga kababaihan. Ayan, so nagdaratingan na yung mga runners natin. Line. Oh, line daw. Line daw. Line. Guys, Sir Gabs! Woo! Woo! Dala! Woo! Sir Gabs! Yeah! So, meron na kaming isa entry, nakapasok ka sa top 50. So, we are so proud of our colleague. Nasa top 50 siya. Nasa top 50 naman Ako kunin lang ay top 5. And then, marami pa siyang natalo actually. Layo! Oh! Sir Jared! So inihintay pa namin yung dalawa namin kasama, si Sir Kayabeb at si Sir Benigno. By age ito, baka yung mga 20s yun. Tapos mamaya yung mga 30s. So nakakita ko na isa kong kaklase. Si Dr. Galapati yun oh. Jomar Galapati yun oh. Ayun siya oh. Oh, di ba oh. Hello. Video na ako pala! Bilisan mo. Takbo! Yay! Ang SLG tumakbo. So, Mark Francis, yeah! Yan, boss. Tuwakbo siya, number 40. Sige, kaway na lang po! Yay! Okay! Yung kanilang momentum at saka yung facing nila mawawala. Takbo! Correct! Hi, Sir Hernan! Sir Hernan! Sir Hernan! Yeah! Kaway na lang po! Yeah! Fun run! To, sir! Fun run! Ayun eh, green na, mayroon sila mga green na tali eh. So, ibig sabihin magkakategory ay ang mga yan ang mga, yun yung takbong ano. Takbong may pinagkakautangan. Parang nagniningil lang. Para naging sa Oh! Ayun oh, may kulay si Mamo. Ganda oh. Hello po. Mga teachers po lahat ang mga yan, tumatakbo. We used to do this every year. Tama ba? Every year. Sino pa? Sir Benigno?
salamin naka-red. Ha? Mukhang may chance si Sir Kayabyab ha. Hey! Sa mali mo, ilo. Yung si Sir Don, nandun si Sir Don. Dito ngayon si Sir, approach na yung aming pinaka-boss ng division Pangasinan 2. Si Sir Don. Ayun yung boss namin, oh. Ayun, oh, si Sir Don, oh. Yay! Salamat po! So yun ang aming boss. Idol. So may nakakita kami ng celebrity. Okay, celebrity! Yay! 1, 2! Balik! 1, 2! Okay! Hello po! Bumalik. Sir, I guess meron pang isa no, sa Sir Benigno. Yay! Doon na, so tatakbo na nga rin kami. Okay, so nakakapagod, di ba, Sir Eric? Di ba? Nakakapagod, oh. Baka ilang kilometro na ba itong tinakbo namin? May Dabulin natin sa ring. siguro number 1 na tayo doon. number one na Ano, tayo. no? Pangalawa na tayo Wala sa... tayo sa category. Naka-red lights ako eh. Nakakailang pan na kami. Kilometro na kami. Nakakapagod magtapos. Kanina pa kami dito, oh. Yung iba, hindi sila tumatakbo. Mga magdadaya. Kami pa Kami nag-shortcut. Hindi kami nag-shortcut. Pero yung iba, ayaw tumakbo eh. Naglalakad na nga lang eh, oh. Kaya mo yung mga iba, oh, naglalakad na lang, oh. Dapat hindi sila tumakbo eh. Madaya kayo. Dapat... Nauna na. Nauna na, kanina pa. Nauna. Green. Ay. Oh, nauna na. Ay. Nakapagod tumakbo. Nakapagod, oh. So, nag-giveaway na nga lang kami sa mga gustong manalo. So, Para po. we chose not to run and show our best, but to, you know, maglakad na lang. Kasi, sa kanila naman ngayong taon, di ba, sir? Yeah. Para naman hindi po kami, alam nyo na. Ano, kami Hall of Famer na nga eh, tapos magano. Di ba? Bakit tumakbo tayo? Hindi, tumakbo naman talaga tayo ah. Nakapagod tumakbo. Yee! Sa yung motor mo. Andyan. Sa likod. Ito ko na rin sana nila. Dito na lang muna tayo. Our color countdown later, Sir Irvin, Sir Irvin. So awarding muna tayo. Ma'am Julie, please join us. Awarding So, and Sir Red. combination na po ng aming event. Makakaroon mamaya ng pasabog. Sir Irvin, please. May Sir mga pasabog Selga. mamaya sa... Dito na po, sir. Again, Pagtatapos sa ng awarding. fun run. Awarding muna, sir. Tignan natin mamaya kung anong mangyayari. Baka basta... Attorney Kenneth Cruz, Basta ang sinasabi our legal nila, may officer of pasabog. Pangasinan Division 2. Yung in charge po, magbigay na po siguro nag-prepare sila. na ang lahat Yung in para charge po ng sa- Holy Powder, bigyan na po yung mga participants dito. Pa-color ni Mayor. So lalapit lang sila doon.
Dito na lang kami, baka mabasa kami. Ha? Okay, ready na kayo? Ayan na! 10, 9, 7, 6, Yay! Woohoo! Yeah!